Kuning kaluhuran at akapin mo, ikang sayang na kita, ikunin kaluhuran. May yaman, bundalan ka, naging kaluhuran at may yabe magkita. Kapag magkita, lugod ka. Alakay yaman, ikang magyabe ka, hanggang nukoy kami mas ama ng gamitin ka. Kapalit ko, kapampangan, ikaw kaluhuran ko. Amen at labi ka na ko. Kahit ang magkasakit ko, liguran ako. Bilangan mo ikang kunin ang kaluhuran mo man ang gabi. Kaya pagpakita, kunin kaluhuran, ilang kabayan. Ikang gitarista, di ko kalawang singer, kung kanyang magyari, hanggang nukoy napiras. Dapat ibig ang kantahan, ating kasal, ating birthday, ating anniversary, ako kontra ng tema. Galingan mo, ikaw tahan. Yes, thank you very much. Thank you, sir. Shai, Mark, Reggie. Siya? Shai, Mark, and Reggie. Siya, Thank you, sir. Ano po pangalan mo?